For today's video, gagawa po tayo ng graham cake. Birthday po ng aking biyanan bukas and naisipan ko po gumawa ng graham cake kasi po gustong-gusto ng mga bata yung mango graham and mas prefer nila itong kainin kaysa doon sa mga commercial cake na nabibili natin sa palengke or sa mga bake shop. So, yung mga ingredients po natin, so kailangan po natin ng all-purpose cream, Alaska crema all-purpose cream po yung napili ko kasi mas malinamnam po siya compare po dun sa ibang brand. Kakailanganin din po natin ng condensed milk. So, ito po yung brand ng condensed milk na mura tsaka masarap. Sa grocery ng Mercury, 25 pesos yata yung bili ko. Sunod, kakailanganin din po natin ng graham crackers tsaka crushed yung durog po na grahams. And kakailanganin din po natin ng mangga. Okay, pansinin niyo po yung mangga na pili ko. So, ito po yung meron siyang itim-itim na parte. Tulad din po dito sa iba, meron po siyang itim-itim. Mas napili ko po itong mangga na ito kasi mura po siya. Tsaka sigurado po ako na matamis na po siya. Mura po siya, tsaka matamis. Sigurado pong matamis po siya na klase ng mangga. Mainam po siya sa mga sa mga grahams or sa mga ice candy na. And kakailanganin din po natin ng malaking para molder. Diyan natin i-mold yung ating or ihuhulma yung ating graham. So malaki po siya. Ganito rin kalaki na cake ang gagawin natin. Kailangan din po natin ng paglalagyan ng mixture ng Alaska all-purpose cream tsaka itong condensed milk. So ito po yun. Dito na po natin ilalagay. Nahiwa ko na po ang ating mangga. Ayan guys. Natikman ko po siya. Sobrang tamis. Hindi po ako nagkamali sa pagpili ng mangga. So ayan. Hindi po tipid ang ating graham cake kasi napakarami po niyang filling na mangga. So ngayon po, magmi-mix na po tayo ng ating Jolly Cow condensed milk tsaka yung ating Alaska all-purpose cream.
kay yayay mo, dali.